Dumawatag man apo, urian niya makan, mabisinak launa yan. Kasyandak ko ma. Tumalaw ka dito eh! Makaperdi ka tilang at yung arubayan ni! Mga asiw apo, kasyandak, padawatandag ko ma. Oras ang kabasit na tinabadbad niyo ang makan. Anya? Awan ti maityad ni amakan dito eh. Nagkagapwanan na ayaday nga na dungrit na ubing. Baga binaybayan na kita inaganag keng kuwana! Apay akastoy, tigasat ko. Awan makan. Awan pa'y pagkamangak. Mabisinak. Kapag purpuros ka kada kita dragon fruit. Umay ka man ditoy. Dispensarin na kama. Mabisinak mo rin. Napananda kita'y naganag keng ka. Awandan ama. Nabayag da nga pimusayin. Ay ketrebeng na kumakengga kinagbasbasa! Ala, umay ka tayo iparehistro ka dito eskwela.